araw kalakbay at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong YouTube channel. Ako nga po pala si Erwin, nakatira dito sa Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ikinuwento lang rin ito sa akin ng kaibigan kong si Danny nang minsan nagkainuman kami't nagkakwentuhan tungkol sa mga kababalagan. Bali kalakbay, ito ay hango sa tunay na karanasan ng kanyang amang si Mang Raul. Dekada 80 nang mangyari ang karanasan ni Mang Raul at nung mga panahong iyon ay tanging pag-aasa ng mga itak, gunting at iba pang matatalas na kagamitan lang umano ang kanyang hanap buhay. Magpasa hanggang ngayon pa rin namang kalakbay ay pag-aasa pa rin ang ikinabubuhay ng kanyang ama. Kahit na maayos na ang kanilang pamumuhay at may kanya-kanya ng trabaho na ang mga anak ni Mang Raul. Pinapatigil na nga siya ng kanyang mga anak sa pagtatrabaho dahil sa matanda na ito at kung minsay inaatake na siya ng kanyang mga sakit sa kasukasuan. Kung kaya't ang gusto ng mga anak niya, sa bahay na lamang siya mamalagi. Ngunit sadyang kasabihan nga ng mga matatandang naninirahan sa probinsya kalakbay, mas lalo lang daw nang hihina ang kanilang katawang lupa kapag walang pinagkakaabalang trabaho. Kaya naman itong si Mang Raul ay hinahayaan na lamang ng kanyang mga anak na patuloy pa rin sa paghahanap buhay sa pag-aasa ng mga kagamitang matatalas. Basta ang importante umano, kapag sumasapit na ang hapon ay dapat nasa bahay na ito. Ayaw kasi nilang maranasang muli ng matanda ang naranasan ito noong minsang siya'y tinambangan ng aswang nang nasa kalakasang pangangatawan pa lamang. Balik na po tayo sa kasalukuyang kwento mga kalakbay. Ayon pa nga sa ama ng kaibigan ko, noong mga panahong iyon ay talagang masasabing sobrang hirap ang naranasan ng pamilya ni Mang Raul. Dahil madalas ay talbos ng kamote ang kanilang nagiging hapunan. Kung minsan naman ay saging o kaya'y kamote. Ngunit kapag nakakaluwag-luwag naman ay mais na bigas ang kanilang pagkain na sinamahan naman ng isdang bagoong. Swerte na nga lang kung sa loob ng isang buwan ay makakain sila ng bigas na palay. Sa tuwing wala raw silang makain ay talagang nadudurog ang puso ni Mang Raul. Lalo na kapag nakikita niya na nag-iiyakan sa gutom ang kanyang mga anak. Kaya nga noong makadiskarte siya ng hanap buhay sa pag-aasa ay talagang kinarir niya na iyon. Kahit na inaabot na siya ng 10 oras ng gabi sa pagtatrabaho ay ayos lang. Basta't may maiuwi siyang pera at pasalubong na pagkain sa kanyang pamilya, ay sulit na ito at napapawi na ang kanyang pagod na nararamdaman sa buong maghapong kapapadyak ng kanyang bisikleta. Ang diskarte kasing ginagawa ni Mang Raul para malaki-laki ang kinikitang pera. Pinupuntahan niya ang mga liblib na sityo. Yun bang bihira na lang napupuntahan ng mga sasakyan. At doon ay maghahanap at magbabaka sakali siya na may magpapahasa ng mga matutulis na kagamitan ang mga naninirahan doon. Subalit lingid sa kaalaman ni Mang Raul na ang kanyang hanap buhay pa lang ito ang siyang maglalagay sa kanya sa kapahamakan. Na magpasa hanggang ngayon ay nakatatak na sa katauhan ni Mang Raul ang peklat na natamo niya mula sa mabangis na aswang. Naengkwentro niya ito noong pauwi na siya galing sa paghahanap buhay. Isang beses, habang nag-aayos ng mga kagamitan si Mang Raul, ay lumapit sa kanya ang kanyang asawa at iniabot ang baon niyang kanin. Raul, baka naman pwede mong aga-agahan ng pag-uwi mo mamaya. Alam mo namang delikado na ang panahon natin ngayon eh. Uwi ka ng asawa ni Mang Raul sa kanya. Susubukan kong makauwi ng maaga mamaya, Berna. Nanghihinayang kasi ako sa kikitain kong pera kapag uuwi ako kaagad eh. Lalo na kapag marami ang nagpapagawa. Tugon ni Mang Raul sa kanyang asawa. Sinabi naman ni Aling Berna na aanihin naman nila ang malaking kinikita kung mapapahamak naman ang kanyang asawa. Kasi noong nakaraang araw lang, ay may nabalitaan silang lalaking tinambangan ng aswang sa sityong pinupuntahan nito. Mabuti na lamang at nakatakbo ang lalaki kung kaya't hindi iyon napuruan ng aswang. Kaya ikaw Raul, mag-iingat ka palagi sa pinupuntahan mo mga lugar ha. Mahirap na't baka mapahama ka pa. Paano na lang kami ng mga bata? Pag-aalalang wika ni Aling Berna sa kanyang asawa.
Tumango naman si Mang Raul sa sinabi ng kanyang asawa. Pagkatapos ay nagpaalam na siya rito na aalis na dahil baka tanghaliin pa siya sa daan. Makalipas nga ang ilang sandali ay binabagtas na ni Mang Raul ang daan patungo sa ibang sityo. Habang nagpipidal siya lula ng bisikleta ay panay naman ang pagsigaw niya kung may magpapahasaba ng kutsilyo o itak sa kanya. May mangilan-ngilan namang nagpapagawa sa kanya. Ngunit noong sumapit na ang 2:00 ng hapon ay kakaunti pa lamang ang kinikita ni Mang Raul. Kaya naman naisipan niyang pumunta pa sa ibang sityo. Hindi nga naglaon ay napadpad si Mang Raul sa isang maliit na daan na kakasya lamang ang isang tao. Liblib na iyon at pawang mga talahiban na ang nasa gilid. Kung kaya't napagpasya niyang pasukin ang sityong iyon. Sa isipan kasi ni Mang Raul ng mga sandaling iyon, marahil ay wala nang nakakapasok pa na ibang maglalako sa sityong iyon. Kaya sana'y marami ang magpahasa sa kanya. Bulong ni Mang Raul sa kanyang sarili. Habang nagpapadyak nga siya ng bisikleta, ay matamang inililibot niya ang kanyang paningin sa bawat gilid ng daang madadaanan. Makalipas ang ilang minuto, ay narating niya ang bungad ng sityo. Agaran na siyang bumaba sa bisikleta at marahang naglalakad. Habang sumisigaw siya kung may magpapahasaba, nang sa gayo hindi siya kaagad makakalayo kung sakaling may magpapagawa sa kanya. Sakto namang sa ikalawang bahay na nadaanan niya ay may lumabas na lalaki at tinanong siya kung magkano ang bayad sa pagpapahasa ng itak. Noong sabihin niya na kung magkano ang bayad, ay sandali iyong pumasok sa loob ng bahay at pagkalabas nga ay may bitbit na iyong itak. Mabuti naman at nagawi ka dito, bay. Ilang linggo na kasing hindi nahahasa itong itak ko, kaya masyado nang mapurol. Hindi kasi ako makapunta sa bayan. Wika ng lalaki kay Mang Raul nang makalapit ito sa kanya. Ganoon ho ba? Hayaan niyo at palagi na akong gagawin dito sa sityo ninyo. Para naman magkaroon na rin ako ng mga suki dito. Ngiting tugon ni Mang Raul sa lalaki. Tumugon naman sa kanya ang lalaki at nagwikang simula sa araw na iyon ay magiging suki niya na ito. Dahil sa kanya na magpapahasa ang lalaki at hindi na umano ito mag-aabala pang pumunta sa bayan para lamang sadyain ang pagpapahasa ng itak nito. Hindi naman nagtagal ay naging abala ng muli si Mang Raul. Dahil sa unti-unti nang dumarami ang mga taong lumalapit sa kinaroroonan niya para magpahasa. Wika pa ng kaibigan ko sa akin, kalakbay. Tuwang-tuwa umano si Mang Raul ng mga sandaling iyon. Dahil sa isip-isip niya, malaki-laking pera ang maiuwi niya sa kanyang pamilya. Nako, sana naman ay dalasan mo ang pagpunta dito sa aming baryo, iho. Bibihira lang kasi ang mga tagalabas sityong napapadpad dito eh. Dagdag pang wika ng matandang babae. Huwag ho kayong mag-alala, nanay. Dadalasan ko po ang pagpunta rito. Tugon ni Mang Raul habang patuloy na pumapadyak sa bisikleta niya at hinahasa ang kutsilyo ng matanda. At dahil sa naging abala na siya sa kanyang ginagawa, ay hindi niya na namalayan pang magtatakip silim na pala. Hindi pa rin siya tapos sa kanyang ginagawa at marami pa rin nagpapahasa sa kanya. Hanggang sa makalipas ang mahigit 1 oras, noong matapos na siya at nag-aayos na ng gamit, ay may lumapit sa kanyang babae. Ayon sa kaibigan ko, kalakbay, ay nasa edad 30 mahigit umano ang lumapit na babae sa kanyang ama at nakiusap ito na kung maaari bangasain ni Mang Raul ang kutsilyong ginagamit nito. Pasensya na po, alam ko pong palis na po kayong manong. Kaya lang ay ngayon ko lang po kasi kayo nakita. Wika ng babae. Sige iha, walang problema sa akin. Akin na yung kutsilyo at nang mahasa na. Wika ni Mang Raul. Pasensya na po kayo pero hindi ko po kasi dala yung kutsilyo eh. Kung maaari sana'y sumama ho kayo sa bahay namin. Wika ng babae. Ganun ba? Sige po, walang problema. Tugon ni Mang Raul. Nanghihinayang rin naman kasi si Mang Raul sa kikitain kung uuwi na siya kaagad. Isa pa, sanay naman na siyang umuwi ng 10 oras ng gabi. Kaya okay lang naman kung gabi na siya sa sityong iyon. Bago siya umalis para sundan ng babae, ay napansin niyang panay ang tingin sa kanya ng matandang babae
at para bang may nais itong sabihin sa kanya. Ngunit narinig niyang tinawag na siya ng babae, kung kaya't kaagad nang sumunod si Mang Raul dito. Dahil ayon pa sa babae ay nasa dulo pa ng sityo umano ang bahay nito. Makalipas ang ilang sandali, ay napapansin ni Mang Raul na tila ba kanina pa sila naglalakad ay hindi pa rin sila nakakarating sa bahay ng babae. Kaya naman tinanong niya ito kung malayo pa ba sila. Malapit na po tayo, doon lang po sa unahan. Naroroon na po ang bahay namin. Mahinahong wika ng babae. Hindi na muli pang nagtanong si Mang Raul sa babae at tahimik na lamang siyang nakasunod dito. Habang naglalakad sila, ay pansin niyang nalalayo na sila sa kabahayan at pawang mga naglalakihang puno na lang ang kanilang nadadaanan. Sandali pa siyang napapaisip kung may kabahayan pa ba sa unahan. Para kasing papunta na yata sila sa bundok. Mabuti na lamang at may dala siyang flashlight kaya may pang-ilaw siya sa daraanan. Hindi nagtagal ay nakaramdam na siya ng kakaibang kutob. Dahil kanina pa sila naglalakad, ngunit wala na siyang napapansing kabahayan. Kakaiba na rin ang ihip ng hangin na nararamdaman ni Mang Raul. Sapagkat bigla na iyong umalinsangan at para bang napakainit. Kahit na malakas naman ang ugoy ng hangin nun. Nagdahan-dahan si Mang Raul sa paglalakad at hindi inalis ang tingin sa babaeng nauunang maglakad sa kanya. Dahil ibang-iba na talaga ang kanyang hinala. Hanggang sa ilang sandali pa, ay bigla na lamang siyang napatigil sa paglalakad. Sa kadahilanang may natanaw siyang isang lalaki ang lumabas mula sa talahiban. Naglalangis ang buong katawan niya nang matutukan niya ng ilaw at walang humpay ang pagtagas ng laway sa bunganga nito. Kakaiba rin ang hugis ng mata ng lalaki at para iyong nagbabagang mga mata ng aso. Naglalabas rin ang kakaibang napakabahong amoy ang lalaki at sa tingin ni Mang Raul ay dahil iyon sa kumikintab na langis na ipinangpahid ng lalaki. Iya, sandali lang. Huminto ka sa paglalakad mo at may lalaking nakaharang. Bulalas na wika ni Mang Raul sa babae. Subalit patuloy pa rin sa paglalakad ng babae at tila ba hindi man lang nito narinig ang kanyang mga sinabi. Napansin na rin ni Mang Raul na parang dahang-dahang gumagalaw ang buhok ng babae at tila ba may sariling buhay ang mga iyon na marahang nagsisipag-angatan. Sandali namang napatda ang ama ng kaibigan ko at para bang naistatwa sa kinatatayuan nito. Wika pa niya ay ramdam na ramdam ni Mang Raul ang pangangatog ng kanyang mga tuhod dahil sa takot na nararamdaman. Naloko na, mukhang hindi mga tao ang dalawang ito Wika ni Mang Raul sa kanyang isipan. Noong akmang tatalikod na sana si Mang Raul, ay ganoon na lamang ang kanyang hilakbot na naramdaman. Nang biglang humarap sa kanya ang babae at mabilis siya nitong nilapitan. Huli na ang lahat sapagkat bago pa makatakbo si Mang Raul ay nahablot na siya ng babae at walang habas na pinagkakakalmot. Pagpapaliwanag niya pa, sobrang nakakapanghilakbot ang wangis ng babae. Sa kadahilanang para iyong wangis ng unggoy na nagsisipaghabaan ng mga pangil habang walang humpay ang pagtagas ng laway sa bunganga. Buhaghag din ang mga buhok at animoy alambre sa katigasan at kusang gumagalaw iyong patungo sa butas ng tenga at ilong ni Mang Raul. Nagsisisigaw na siya at pilit na humingi ng tulong at nagbabaka sakaling may makarinig sa kanya. Ano ba itong napasok kong lugar? Tanong ni Mang Raul sa kanyang sarili habang patuloy pa rin sa pakikipagsagupa sa dalawang aswang. Mabuti na lamang at nahugot niya ang kutsilyong nasa kanyang bisikletang nakatumba at walang pag-aalinlangan sinaksak ang aswang na nakadagan sa kanya. Sa isip-isip niya'y bahala na kung ano ang mangyayari. Basta't ang mahalaga kung mapatay man siya ng mga aswang na tumambang sa kanya, ay sisiguraduhin niyang isa sa mga iyon ang isasama niya sa hukay. Hindi siya papayag na malagutan ng hininga nang walang kalaban-laban. Umangil naman ng napakalakas ang aswang na nasaksak niya at mabilis iyong umalis sa pagkakadagan sa kanya. Subalit noong akmang tatayo na sana siya, ay isang aswang naman ang lumapit sa kanya at ibinaon sa kanyang balikat ang mahabang kukunto.
Pagkatapos ay hinatak siya papasok sa talahiban. Tulungan niyo ako. Parang awa niyo na. Paulit-ulit na sigaw ni Mang Raul habang humihingi ng tulong. Wala siyang pakialam kung mapuputulan man siya ng litid sa leeg, basta't ang importante ay may makatulong sa kanya bago pa man siya makatay ng mga aswang. Maya-maya pa ay may nasipat siyang dalawang lalaking nag-uunahan tumakbo habang may bitbit na itak. Putragis kang aswang ka. Bitiwan mo yung taong yan dahil kung hindi kami magdadalawang isip na tagain ka. Pagbabanta ng isa sa mga lalaking may hawak na itak at nakaamba ng tagain ng aswang. Ang buong akala ni Mang Raul ay bibitiwan na siya ng aswang. Subalit nagkamali ito. Sa kadahilan ng mas lalo pa siyang kinaladkad ng aswang papasok sa may talahiban. Ramdam na ramdam ni Mang Raul ang sakit at hapdi ng sugat sa kanyang balikat. Mabuti na lamang at bago pa man siya tuluyang mahatak ng aswang sa talahiban, ay mabilis nang hinawakan ng lalaki ang kanyang paa at hinatak siya pabalik. Habang ang isa naman ay inundayan ng tagahang aswang. Kung kaya't hindi naglaon ay nabitiwan siya ng nilalang. Napuruhan naman ng taga ng itak ng lalaki ang aswang, kaya't kumaripas ng takbo papasok sa kagubatan. Hindi na hinabol pa nito dahil baka may nakaabang pa umanong panganib sa loob ng kagubatan kung hahabulin pa niya ang aswang. Sa halip ay pinagtulungan na lamang akayin ng mga ito si Mang Raul papunta sa kabahayan. Nalaman ni Mang Raul na mag-ama pala ang dalawang lalaking tumulong sa kanya at noong humingi pala siya ng tulong ay kasalukuyang nangunguha ng tuba ang mag-ama sa taas ng puno. Kung kaya't narinig nila ang pagsigaw ni Mang Raul at agaran nga nila itong tinulungan. Pagkarating naman sa bahay ng mag-ama ay kagad nang ginamot si Mang Raul. At habang ginagamot siya ay nagkwento ang ama ng lalaki na nitong mga nakaraang linggo ay may napapabalita na sa kanila na may mag-asawang aswang na namiminsala sa kanilang mga alagang hayop tuwing gabi. Subalit hindi nila alam kung taga saan ang namiminsala at kung sino ang mga ito. Kaya nga ang mga ginawa nila ay mas pinaigting pa nilang mga taga-sityo na huwag nang palabasin ng bahay ang mga kabataan kapag sumasapit na ang takip silim. Nang sa ganon ay wala nang mapapahamak na mga kabataan. Matapos siyang gamutin ng mag-ama, ay nagpresenta ang mga itong ihatid siya hanggang sa susunod na sityo dahil baka muli na naman siyang tambangan ng dalawang aswang. Sobrang pasasalamat naman ni Mang Raul sa mag-ama sapagkat kung hindi dahil sa mga ito ay baka napatay na siya ng mga aswang. Simula nga noon kalakbay ay hindi na pumupunta sa mga liblib na sityo si Mang Raul. Dahil ayaw niya nang mangyari pang muli sa kanya ang karanasang kailanman ay hinding-hindi niya na makakalimutan. Doon naman sa mag-asawang aswang ay wala na siyang balita pa kung bumalik pa iyon sa liblib na sityo. Dahil ni minsan ay hindi na tinangkapang bumalik ni Mang Raul doon. Hanggang dito na lang po ang kwento ng ama ng aking kaibigan kalakbay. Maraming salamat.